Hello everyone! For today's video, I'm gonna share with you kung paano ba mag-top up sa Shopee using Gcash. For our first step, syempre dapat merong laman ng ating Gcash app at dapat meron tayong Gcash app para makapag-top up tayo sa Shopee. So check na natin kung magkano yung balance natin sa Gcash. Para sa ating sample today, merong lamang 800 pesos ang aking Globe Gcash account at ito ay iti-transfer ko sa aking Shopee account. Kapag sure na kayo na may laman ang inyong Gcash app, pwede nyo nang i-check ang inyong Shopee account para ma-check nyo ang inyong balance. Para makapag-top up, click mo lang yung Shopee Pay sa ilalim ng Recently Viewed. Kapag naklik mo na, ito ang itsura ng Shopee Pay dashboard. So, dito natin makikita sa dashboard yung top up button. So, click mo lang yan. Pagka-click mo ng top up button, ito na yung lalabas sa screen. Meron kang choice na mag-top up from 100 pesos to 5,000 pesos. Kung wala naman dyan yung desired amount na gusto mong i-top up, pwede kang mag-input manually ng any amount na gusto mo dito sa may peso sign. So, yan. I-input ko lang yung 800 pesos na amount. And then, i-click ko lang yung orange button sa baba na may nakalagay na Pay Now. Hintayin lang natin habang nag-load. And then, lalabas dyan yung email verification. So, kailangan nyo lang i-encode yung inyong email address. And then, click nyo lang din yung orange button ulit sa down part and click Pay. And then, automatic na siyang magko-connect sa Gcash app. Click mo lang yung next button. Automatic na isi-send sa registered mobile number mo yung 6 digits authentication code. So, ayan, wala pong 1 minute na i-text na nila sa akin yung code. So, i-encode ko na yung 6-digit code. Kapag na-encode mo na, click Submit Code. And then, maglo-load siya ulit. Kailangan mong i-enter yung Gcash PIN mo. So, dapat tanda mo din yung Gcash PIN code mo na 4 numbers. Click mo lang yung next. Click Confirm and Pay. Wait mo lang ulit hanggang sa ma-generate sa Shopee yung top-up mo. So, ayan, automatic na makikita mo sa Shopee na successful ang top-up mo. Kanina, 28 pesos lang yung balance ng account ko. Pero ngayon, makikita nyo na nadagdag na yung 800. Kaya naging 828 pesos na yung total amount sa Shopee account ko. And that's the end of our tutorial. I hope you find this video helpful and informative. And if you do so, please don't forget to subscribe and click mo na rin yung notification bell button para updated ka whenever I upload a new video. Enjoy using your Shopee Pay. Sana mas maka-avail pa kayo ng discounts, freebies, at free shipping voucher. Thanks for watching! Happy shopping!